Ilan ka na ba? Ha? Mag 1K pa ako. 98 ka na? Oh, kami naka 100 na. So, TV's first 100 kilometers. Yay! Yay! Woo! Ako yung ayaw magpagutom. Tingnan mo, may baon ako. Good morning. Time check, it's 4 a.m. and we're going for a long ride with my wife. It's gonna be her longest ride. And we're going to meet Moriel, also waiting at the Calfix station, gas station. So we're ready to go. Go. We're finally complete. 3 of us, Noriel, TB, and we're going to the place. They call it Veal Renh, but they pronounce it Veal Renh. Veal Renh. So mga 44 kilometers siguro, no? No? Okay, so we are ready to go. See ya. Check this out. Heavy rain. Pupunta kami ng malakas na ulan. Grabe. Ako yung ayaw magpagutom. Tingnan mo, may baon ako. May ba itlog? Hindi na? Hindi, kala ko itlog. Pagkakain. Pagkakain. Walang humpay na ulan. Ang bihira, oh. Oh my gosh. Pero okay din, mabor. Hindi, oh. Holding bike, century ride. Ang bihira, oh. Hindi pa siya nakagawa. Basic na basic na, oh. Solid. Lalo lang kung napalitan pa yung chain ring na. Nako. Akira. Oh, ha?
Yes, finally here. Veal Renh. 51 kilometers na. At diretso pa kami papasok para bisitahin ng sister-in-law. At halfway na. At syempre may patibog si ate. Ayos. Napakagandang adventure ulit. Inabutan kami ng malakas na ulan. Unexpected. Eto mo, tindi oh. Oh, magga-grand pondo na folding bike yan. Nakakaya naman sa suot niya eh. Strava Grand Pondo eh. Kaya totohanin daw niya. Kaya ako sa mga nasusunod sa Pinas, layo lang tinitiri. Sa susunod, magpa-folding bike game din ako. Natry ko na mag 100 kilometers din. Nakakaingit eh. Okay, yun na kami. Kapit na. Ayun yung Riles oh. Oh, may mga daan-daan na rito. Parang daan papuntang province. Meron ding capital city. Yun, masok sila ron. Kanan. Hello! Naksabay! Brother-in-law ko. Hello! Saksabay! Yes, I taught it. My sister-in-law. Saksabay. Kinyong puma. Kinyong puma. Trời âm lên lại ai thế à? Min To lang eh. Min Pling. Itong breakfast namin. Ay, hindi pa pala habang nagluluto. Yan, coffee, tsaka yung parang buchi-buchi ng Pinas. Ay, hindi. Tama, oo. Ito, ayos yan. Oh, ha? Oh, cheers! Yum. Ayos. Dami yung nila. Yep. Perfect breakfast for rainy season. Ano ka na? Eh, okay lang yan. Maraming ano eh. Ha? Maraming hoisin eh. Kunti lang nalagay. Bye-bye. Thank you. Đâu, quay đuổi đây. Bye. Kaka. Đủ sạc ấy hả? You put plastic already? Okay. So 51 kilometers, 51.8, so almost 52. Another 50 kilometers plus total of 100 kilometers. Okay, let's go. Tapat ng pito. Ayun oh, nadali oh. Nadali ang interior. Buti lang, may vulcanizing shop. Sobrang liit. Anong likuran? Apon. Okay, ready to go again. Konting abirya. Let's go. Smile lang kami kahit may konting abirya.
100 kilometers. 91. 92. 93. 94. 5. 6. 7. 8. 9. You know, first 100 kilometers. TV's first century ride. already. Woohoo! So that's 100 kilometers. Saan kayo? Saan ka? Baba ka pa? Oo, ang gagawin ko, kulang na eh. Kulang pa eh. Kulang pa? Ang gagawin ko, gaganon pa ako. Ha? Gaganon. Inakailan ka na ba? Ha? Mag 1K pa ako. 98 ka na? Oh, kami naka 100 na. So, TV's first 100 kilometers. Yay! Woo! Oh, time clicking. So, ikaw? Siya, diretso pa siya. May 2 kilometers na utang pa siya. Papalaboy-laboy ka muna. Sige, una na kami. Let's go. Uphill. Let's go. Okay, alright. Finally, a total of 103 kilometers. It's TV's first century ride, and she made it, even though the weather is not so good today, rainy, rainy ride. Alright, so thank you again for watching. Until next time, and don't forget to subscribe to my channel, Veal Renh Fitness. Thank you and goodbye.